Ayan guys, tayo po ay magluluto ng kalderetang manok. At yan po ang ingredients: manok, sibuyas, bawang, reno, nor cubes, at tomato sauce. Yan po. At mag-isa na po tayo. Mainit na po ang kawali. Hintayin po natin uminit ng konti. Ayan, ilagay na po yung bawang. Halo-halo konti hanggang sa mag-brown. Isunod rin po natin yung sibuyas. Yan po. Akin pong mekos-mekos. At isunod natin ang manok. Yan po. At halo-haloyin natin hanggang sa mag-isa. At akin na pong hinalo-halo hanggang sa mag-isa ng maigi. Ayan. Gisa lang po natin ng maigi. At takpan po muna natin. Hintayin natin maluto ng konti. Ayan, buksan ulit natin. Tingnan natin. Ayan, kumulo na siya. Halo-halo ulit. Sige lang halo. Ayan po. Diyan man po kayo sulok ng mundo. Mag-ingat po kayo palagi. God bless po sa inyong lahat. Sige lang po halo para mas masarap. Takpan uli. Ayan. Gisang-gisa na po siya. Halo uli para magpantay yung pagkagisa. At ilagay natin yung chicken cubes para lumasa na po siya. Para maluto po yung chicken cubes. Yan. Yan po ang Bicol style ng kaldereta. Yan po kami magluto. Amoy pa lang ulam na. At lagyan na po natin yung tomato sauce. At natin pong halo-haluin. Sige lang halo. Mekos-mekos. Sige lang mekos. Ayan na po siya. Halo doon, halo dito. Takpan po uli natin para maluto. Ayan po. Luto na po siya. Lagyan po natin ng tubig. Kaya may hibas na po. Takpan uli. After 24 hours, yan. Lagay po natin ang reno. Yan po ang pangpasarap sa kaldereta. Sarap po pag may reno yung kaldereta. Yan po ang Bicol style ng kaldereta. Amoy pa lang masarap na. Yan po. Hintayin po natin maluto. Ayan po, luto na siya. Kain po tayo. Maraming salamat po sa panonood. Thank you po. Kung hindi pa-subscribe po ng aking YouTube channel, God bless po sa inyong lahat.